Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Lumaki akong laging naririnig ang mga kwentong mula daw kami sa isang mayamang angkan. Noon daw ay may malalapad kaming mga lupain sa aming probinsya na natataniman ng mga niyog at ibang mga prutas. Meron din daw kaming paalagaan ng mga hayop at isang napakalaking hasyenda. Pero ang lahat ng ito ay tila nakaraan na lamang. Dahil habang lumalaki ako, hindi ko man lang naranasan ang ginhawa ng buhay. Buhay prinsesa daw sana ako pero kabaliktaran ang mga nangyari. Grade 1 pa lang ako ay tumutulong na ako sa mama ko sa pagtitinda sa kantin. 3:00 ng umaga kung kami ay gumising. Kaming magkakapatid ang tagatusok ng saging sa stick para inilalako namin o para ilako naming mga banana cue. Kung aantok-antok ka, madadali mo talaga ng stick ang sarili mong mga daliri. Kami rin ang mga tagabalot ng pansit bihon at spaghetti na inilalako rin ni mama. Naranasan ko ring magbitbit ng ice box na puno ng ice candy na aming paninda. Ganito ang halos araw-araw na diskarte namin sa buhay noon. Naalala ko pa noon, dahil sa sobrang pagod, ay aksidente kong natabig ang bilao na may lamang pansit bihon. Nako, sayang. Nako. Sarap. Kung ako sisimutin ko ulit yan. Ang hindi ko lang kakainin yung pinaka nasa ilalim. Yung nasa ibabaw kakainin ko yan. Wala naman nakakita. Tama. Pupulutin ko ulit yan. Alam mo naman, kailangan din naman natin ng germs sa katawan. Dahil sa takot kong mapagalitan ni ina, dali-dali kong iprinastik ang mga nalaglag na bihon at ibinenta ko pa rin talaga. Parehas tayo mag-isip. Pingot ang inabot ko kay mama dahil maraming nagreklamo na may buhangin daw yung pansit. Naisip ko rin yung kanina. Mabuhangin yung pansit. Mabuhangin na yung pansit. Hindi, sabihin mo paminta yun. Hindi, sabihin mo, your pansit bihon has a different flavor, crunch, diba? Ganun. Yun yung kaiba ng pansit mo sa pansit ng iba. Pansit crunch. Minsan, naihiniling ko kay mama kung pwede bang tanghaliin kami ng gising dahil wala namang pasok. Inggit na inggit kasi ko sa mga bata na pwedeng gumising sa oras na gusto nila. Hindi pa rin kami ligtas sa mga gawaing bahay kahit walang pasok. Kailangan pa rin naming unahan ang tilaok ng manok dahil kailangan pa rin naming magtinda. Kahit mga batang paslit pa, sige lang kami sa paglako ng ice drop at lumpiang gulay sa buong barangay. Lahat yata ng gulay sa bahay kubo ay nabenta ko na. Naranasan ko pang umakyat ng puno ng kalamansi na siya ko ring itinitinda. Mataas ba yung puno ng kalamansi? Di ba abot kamay lang yun? Ano ba height mo kasi? Natanong ko, maliit ka lang ba? Duwende ka ba, friend? Ba't mo inakyat? Saka di ba parang hindi naman matibay yung parang akyatin mo? O baka may malalaking baka sa probinsya na may malalaking baka yung sa atin maliliit lang yung calamansi trees natin. Yung abot yung kamay lang siya. Oo, tsaka parang kahit lang natin, di ba? Oo. Anyways. Sa bagay, iba-iba naman ng mga variants. Tama, parang ng nyog, mga may maliliit na prutas. nyog, may matataas Correct. na nyog. Parang watermelon.
melon, may green, may red, may Tama. bilog, may May square. O kaya, may square. Oo, Pag ginano na. Pag nasa salad na, square hindi na sa yung Japan, watermelon. merong may mga watermelon na square. Habang lumalaki nila, nakalagay yun sa container na. Para pag binenta nila, square na talaga. sila. So, pinilit. Oo. Watermelon pinilit. Kawawa naman. Bilog siya talaga. Pero pinilit siya maging square para maging kakaiba. So, ayun na nga. Lahat yata ng gulay sa bahay kubo ay naibenta ko na rin. Naranasan ko pang umakyat ng puno ng kalamansi na siya ko ring itininda. Ang mga naiipon kong komisyon, siyang pinambibili ko ng ulam at ng paborito kong tuyo. Simple lang talaga ang buhay namin noon, hanggang sa mag-high school ako. Naisisingit ko pa rin sa mga klase ko ang pagtitinda, kaya tuwang-tuwa sa akin si Mama. Pagtungtong ko ng kolehiyo, doon na kami dinapuan ng swerte. Nakakuha ang papa ko ng minanang lupa mula kay Lolo. May nakatayo pa itong resort na agad namang nirenovate ng mga magulang ko. Nagkaroon pa kami ng gravel and sand business at isang beach resort na talagang pumatok sa lugar namin. At dahil sa magandang kita na aming pamilya, pinahinto na kaming magkakapatid sa pagtitinda. Kaming lahat na magkakapatid ay sabay-sabay nang nakapag-aral sa private school. Tumaas na ang allowance ko at nakakabili na ako ng mga gusto ko. Natapos ko ang kolehiyo na walang bitbit na icebox o paninda na sobra ko talagang ipinagpapasalamat. Ngayon ay isa na akong receptionist sa isang malaking hotel dito sa abroad. Ang lahat ng pagsisikap na ipinuhunan namin noon ay talaga namang nagbunga ng matamis na tagumpay. Hindi man naging madali ang daan na binaybay namin, naging magaan pa rin dahil sa aming pagtutulungan. Ako po si Kate, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Napakagandang story, success story na nabahagi sa atin. Correct. Isa na namang kwento ng tagumpay. Tama. Congratulations sa Kate sa iyong... Always your number one SM radio station.